gagabi na. Magandang dapit hapon po. Yan. Welcome back to my YouTube channel, Idol Sarge TV. And po, magla-live streaming po tayo. Dahil yung live streaming natin kagabi, medyo alanganin. Kaya dinilit ko. Dapat may monitor ako dito. Monitor ko. Shoutout pala kay sa mga OFW saan man dako ng mundo. Ayan mga ka-idol. Shoutout sa inyo. Facebook. May pumasok na. Dito. Shoutout sa New Batuinos, New Batuinos Vloggers. Ayan, kay Dongski TV Channel. Merchi Vlog. G. Bartads TV. Paki-subscribe po ng mga YouTube channel nila. Pati na rin po sa akin, mga ka-idol. Ayan. At kumusta pala kayo dyan, mga viewers, mga ka-idol. Ayan. Shoutout pala sa mga OFW sa mandako ng mundo. Shoutout sa inyo. Lalong-lalo na kay Secret Marahal. Server Cub sa New York City. Kay Manoy Joseph Oyardo, Pai Inar Oyardo sa Hong Kong, watching from Hong Kong. Monitorin niya, ayan, palagi ko silang sinasambit kasi sila yung mga madalas manood sa ating mga video. Ayan, watching from Taiwan, si monitorin niya, si Junalyn Fabia, si Hot Big Co, Secret Marahal, Server Cubs. Ayan. Sino pa ba? Si Aida Elpides. Tingnan ko. May mga pumasok na pala. Pawan Pau. Ay, si Pawan Pau. Good evening. Lods, ayan. Good evening sa iyo, Pawan Pau. Ayan, hantayin po natin na may pumasok. Yan mga ka-idol. Ano lang muna tayo. Standby muna. Antayin natin kung may pumasok. Hello. Ayan, balik po tayo mga ka-idol. Ayan. Shoutout din pala kay Madingtis Bachelier, watching from America. Sino pa ba? Kay DC Mata Sabrina Thompson, Junalyn Fabia. Ayan, G. Bartads TV, Mega Love, shoutout, Idol Sarge TV. Ayan, Mega Love, shoutout. Salamat po sa pagpasok sa aking bahay. Mga ka-idol. Ngayon po, araw na Lunes, Pizza 3 ng Hulyo taong 2023. Oras, 6:55. Ayan, ng dapit hapon. Malapit na dumilim. Okay. Bago po ang lahat, unahin po muna natin ang ating mahal na Panginoong Isus, ating Lord Jesus Christ. Salamat po sa maghapong na
malusog ang aming kalusugan, ang aming pangangatawan, at malayo sa anumang karamdaman. Salamat po, Panginoong Isus, sa iyong biyayang ibinigay sa amin. Ayan, ngayon po, aawit po tayo ng gospel song para po sa lahat. Maxine Casili, ayan, si Maxine Casili, pumasok. Ayan, magandang gabi sa inyong lahat na pumasok sa aking channel. Ayan, awit po muna tayo ng gospel song. Tupang Ligaw. Kantahan, pintuan at awitan ngayong dapit hapon. It's me, Idol Sarge TV. Lagi pong nagmamahal sa inyong mga ka-idol. Pagpasinihan nyo na po ang aking music. Yan mga ka-idol, dapat si Kristo, Panginoong Isus ay palaging nasa ating buhay para nasa tamang direksyon po tayo. Kasi pag hindi nasa buhay natin ang ating Panginoong Isus, malilihis tayo ng landas na parang isang tupang ligaw na hindi malaman kung saan sisilong kung panahon ng tag-ulan. Pero kung nasa buhay natin ang ating Panginoong Isus, siya po ang bahalang umakay sa atin patungo sa kaluwalhatian. Ayan po mga ka-idol, sana po may natutunan kayo sa aking awitin. Ayan. Kwentuhan naman tayo. Ayan, sabi ni Ibarkads TV, nice idol, once more. Okay. Sabi naman ni John Cas, magpantay, ganda ng gabi. Ayan, ganda daw ng gabi. Sabi naman ni Saksak, good evening idol. Ayan. May mga pumasok sa ating bahay. Salamat po sa inyong pag-antabay sa aking YouTube channel. Gcash ninyo na lang po kung kayo nagpapalipat. Magpapakulay. Joke lang. Ayan. Nag-live streaming po tayo dahil ayan, hindi masuportan natin yung ating YouTube channel kasi wala po tayong upload. Kasi laging umuulan po dito sa bayan namin, lalo na pag hapon na. Pag naman kasi pag umaga, inaasikaso ko yung aking pamilya. Ayan, nag-aaral pa sila, buti na lang. At yung panganay ko, nakagraduate na ng college. Kaya, proud to be a parents na may nakatapos ng anak sa kolehiyo. Salamat po, Panginoon, sa iyong suporta. Paggabay sa amin, hindi mo kami pinabayaan. Yan, ngayon naman, mapalalaban na naman tayo sa mga anak pa natin. Kaya medyo pag umaga, hindi po tayo nakakapag-vlog kasi tutok muna tayo sa pamilya. Kasi nasa papanahon na asikasuhin natin yung ating pamilya para yung future nila maging maganda sa mga susunod na bukas, mga ka-idol. Ayan po. Yan po lamang ang importante sa ating buhay bilang isang nagpapamilyang tao. Yung libangan sa labas, okay lang yan. Nandyan lang yan. Inuman, kwentuhan, nandyan lang yan. Kahit anong oras, pwede mong puntan yan. Pero yung pag-asikaso mo sa pamilya, na kailangan talaga. Lynn Vlog. Ayan, si Lynn Vlog. Pumasok. Hello po, Lynn Vlog. Sabi niya. Mega love, shout out to Sarge. Ayan, sabi ni Lynn Vlog. Idol Sarge, pa-jacket po. Okay, jajakitan kita. Lynn Vlog. Ayan. Lynn Vlog, pa-jacket. Okay, nagjakitan na kita ng aking admin. Salamat po, Lynn Vlog, sa pagpasok sa aking YouTube channel. Ano mo? Suklian mo si Lynn Vlog. Suklian mo. Subscribe. Bigyan mo ng banana si Lynn Vlog kasi pumasok sa ating bahay.
Salamat po, Lynn Vlog. Magandang gabi po sa iyo. Salamat sa aking pagpasok. Ayan po. Nabigyan na kita ng banana. Sabi ng aking admin. Yan. Okay, magandang gabi po sa lahat ng mga nanonood, sa aking mga viewers. Kung hindi pa po kayo nagsasubscribe sa aking YouTube channel, pwede po, kung okay lang po sa inyo, paki-subscribe po ng aking YouTube channel, Idol Sarge TV, pati na rin po ang kay G Barkads TV, kay Dongski TV channel, at kay Merchie Vlog. Yan po mga ka-idol. Yan po ang ating mga idol na mga vloggers. At shout out na rin po kay Secret Marahal at kay Server Cubs. Salamat po, Idol Server Cubs, Secret Marahal. Dahil po sa inyo nakasahod na po tayo, kahit konti lang, at least meron. Meron po, salamat po sa inyo sa pagpapalipad ng kulay sa aking live streaming noong nakaraang na mga buwan. Salamat po, Idol Server Cubs. Salamat po sa inyo. Napakabuti po ninyong tao. Sana po nasa mabuti po kayong kalagayan palagi at lalo pong pagpalain po kayo ng ating poong may kapal na si Panginoong Jesucristo. Ayan po, God bless po sa mga lahat na mga may mabubuting kalooban, tumutulong sa kapwa. Ayan, hindi nagpapabaya na tumulong. Okay, salamat. Shout out kay Jeep Vlog. Ayan, Jeep Vlog. Shout out sa iyo. Lynn Vlog, pang Tamsak Idol. Salamat po. Ayan, salamat po. Lynn Vlog. Si Jeff Vlog pumasok. Sarge, pa-shout out kay Alex Salapari from Brunei. Ayan. Alex Salapari, shout out daw galing kay Jeff Vlog. Ayan. Johans Tagugo. Ayan. Tamsak Dan Idol. Salamat Johans Tagugo. Ayan, jakitan kita. Johans. Nandun sa admin ko. Johans Tagugo. Ayan. Jeff Vlogs. Sabi ni Jeff Vlogs, shout out daw kay Alex Salapari from Brunei. Ayan. Si Jeff Vlogs, nasa abroad din to eh. Lagi itong nakaantabay sa aking YouTube channel. Salamat po, Jeff Vlog. Ayan. Kay Johans Tagugo, salamat at pumasok rin sa aking live streaming. Ayan. Ano lang po tayo mga ka-idol. Comments lang. Ayan. Pili naman po tayo ng awitin. Ayan, may inuubo na. Bawal ang umubo kasi alam na. Ayan po mga ka-idol, ingat lang po tayo sa mga sakit, lalo na ngayon. Huwag po tayong masyadong lalabas kasi yung init grabe tapos biglang uulan. Ingat lang po tayo mga ka-idol para makaiwas po tayo sa anumang karamdaman kasi pag magkasakit tayo, magastos. Pag magkasakit tayo mga ka-idol, magastos. Butas ang bulsa. Ayan mga ka-idol.
Malia, tamsakdan. Ayan si Malia. Pumasok. Lia Marcos, tama idol, sabi ni Lia Marcos. Malia, ayan, jakitan kita Malia, jakitan mo si Malia. Lia Marcos, sabi dapat mag-ingat. Oo nga, dapat talaga mag-ingat dahil mahirap, mahal yung ospital. Dati noon, yung kwarto, 1,500 lang. Mga ilang taon lang nakalipas, siguro mga 5 taon o 3 taon. Ngayon, 3,000 na. Yung sa ano eh? Yung sa ward lang, sa ward. Yung mababang bayan, pinakamababang bayad sa private hospital. Kasi yung hospital ngayon palaging punuan. Laging punuan. Hindi kagaya noon na pag dinala ka sa ospital, i-admit ka kaagad kahit wala ka pang hindi ka pa na-interview. Lalo na pag emergency. Pero ngayon, kahit na emergency, ini-interview mo na tapos sinasabi walang bakanting kwarto. Yan. Lucky Darag, ayan. Mega love, shout out. Idol, sabi ni Lucky Darag. Yan, paki jacket po si Lucky Darag. Yan, salamat po sa mga viewers na pumapasok po sa ating channel, sa ating bahay. Salamat po sa inyo, mga ka-idol. Malia, kanta ka idol. Sabi ni Malia, kanta daw ako. Okay. Ano naman to? Kantahan po tayo. Sabi ni Alin, shout out, idol. O, sabi ni Alin, shout out sa'yo. Ayan. Tamsakdan. Salamat po, Alin. Kanta po tayo. Ayan. O, baka ano kayo dyan, ha? Makinig lang po tayo. Ayan, ilan na po yung viewers natin na, ayan, salamat po sa 4 na naka-standby na laging nanonood sa ating live streaming. Gibarkads TV, sabi ni Gibarkads TV, ano yan, Lynn Vlog, naka-subscribe na ako sa iyo. Ayan, sabi ni Gibarkads TV. Lynn Vlogs, ayan. Sabi ni Lynn Vlogs, mega love shout out Malia. Ayan. Naka sa iyo. Si Gibarkads TV. Ayan. Kanta tayo, sabi ni Malia. Okay, kanta. Sige. Pasensyahan nyo na po yung boses ko dahil ito lang po ang aking nakakayanan. Sino ako? Okay. Hoop.
tayo yung sonata pang babae yung napili natin. Pagkatao ay may rundangan, sinong may pag-ibig, sino nagmamahal, kung di ang Diyos ang pinagmulan, kung di mo umibig, kung di ko ang buhay mo, ang buhay kong hirap sa Diyos, kung di ako nagmamahal, sino ako? Kung di ako nagmamahal, sino ako? Ayan mga ka-idol, salamat at kinaya rin natin kahit medyo nagko-collapse. Mataas yung napili natin kanta pang babae pala yun. Ayan, hindi ko napansin. Mataas yung nota. Sabi ni D-Marts, go idol. Salamat D-Marts at pumasok sa aking live streaming. Shoutout sa iyo D-Marts. Salamat sa 5 milyon na nanonood sa aking live streaming. Salamat po sa inyo sa inyong pag-antabay mga ka-idol. Ayan. Magandang gabi na po sa inyo. Halos ilang minuto na tayo nag-live streaming. Mga kalating oras na, no? Ayan, hanap naman po tayo ng awitin. Sabi ni G. Barkads, okay na Lin Vlog. Ayan, sabi ni G. Barkads, okay na Lin Vlog. Okay na daw Lin Vlog. Sabi ni G. Barkads TV. Yan, hanap naman po tayo ng pwede nating kantahin. Dapat hindi yung pangbabae. Mahirap. Len Vlog. Ayan po si Len Vlog. Baba ka daw ng bahay, Len Vlog, para maano na ng aming admin. Ano ka ba, Len Vlog? Ano ka po ba? Viewers lang po o vloggers po? Baba ka po ng bahay kung vloggers ka rin po para mabigyan natin ng banana. Ayan. Maging magkaibigan na po tayo. Len Vlog. Okay, vlogger pala to si Len Vlog. Salamat sa pag-antabay mo sa akin, Len Vlog. Ayan, bigyan po natin siya ng banana. Suklian po natin yung pag-antabay ni Len Vlog ng banana. Ayan, nagalit na naman yung aso ko. Siguro may tao sa labas. Hanap naman tayo ng makakanta, kwentuhan at kantahan ngayon. Yung live streaming natin ngayong gabi. Yan. Yan, pagsubok. Pagsubok. Pagsubok lamang yan kahit gaano
kahirap yung buhay ng tao, ganyan talaga yung buhay. Pero wag kayong maano dahil pagsubok ng ano natin, wag lang tayong makakalimot sa ating poong may kapal. Ayan mga ka-idol, ano po, Len Vlog, o ayan, bumaba ng nanang bahay si Len Vlog. Palablab naman po, salamat po. Ayan, palablab. Ayan, palablab kay Len Vlog. Ano, okay na? Naglablaban na? Okay na daw, Len Vlog. Salamat sa pagpasok sa aking bahay. Sabi ni Len Vlog, maraming salamat po, G. Barkads TV. Ayan. Ano na rin po sa ating mga palablab din po sa ating mga kaibigang YouTuber, si Domsky TV Channel at kay Merchie Vlog. At pati na rin po kay Jan Kitty Ramos. Ayan, pati kay Bob Vlog kay Chick Putian. Okay. Ayan. Isang awitin na naman po galing kay Idol Sarge TV, Pagsubok. Po ay dedicated po sa lahat ng aking mga manunood. Sana po hindi po kayo magsawa sa aking video. Okay? Pagsubok lang sa ating buhay. Isip mo'y litong-lito sa mga panahong nais mong malimo. Bakit ba bumabalagi ay ang mundong ginagalawan? Buhay ay sadyang ganyan, suliranin di mapigilan. Tanim mo lang ang iyong puso, kaya mo yan. Pagkabigot, alinlangan, gumugulot sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong itigil ang laban. Huwag mong isuko at iyong labanan. Huwag isipin ikaw lamang may madilim na kapalaran. Ika'y hindi tatalikuran ng ating Ama na siyang lumikha. Hindi lang ikaw ang nagdurusa at hindi lang ikaw ang lumuluha. Masakit mo'y may katapusan, kaya mo yan. Pagkabigot, talinlangan, gumugulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong itigil ang laban. Huwag mong isuko at iyong labanan. Yan, mga ka-idol, pagsubok lamang yan. Yan, sa G. Barkads TV, shout out sa mga Burias Vlogger. Yan, shout out po sa inyo mga Burias Vloggers. Sana po nasa mabuti kayong pagkakayan sa inyo at sa mga susunod na pong araw. Lalo-lalo na tayo, Nanay Kamipin. Yan, Nanay Kamipin siya. Kahit gusto itong hindi lang nagdurusa at hindi lang ikaw ang lumuluha. Masakit mo'y may katapusan, kaya mo yan. Pagkabigot, talinlangan, gumugulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong itigil ang laban. Ay, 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 ay. Huwag mong isuko at iyong labanan. Huwag mong isuko at iyong labanan. Pagkabigot, alinlangan, gumugulo
sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong isuko ang laban. Ayan mga ka-idol, huwag mong isuko ang laban. Kahit na nahihirapan tayo, huwag niyong isusuko dahil ipaglalaban tayo ng ating Panginoong Isus. Huwag lang po tayong makakalimot sa Kanya. Ayan. Ayan, shout out, sabi ni G. Barcads TV, shout out kay Rosa Palacio at Michael Palacio. Ayan po. Ang bait itong mag-asawa na to dahil binigyan po kami ng almusal kanina. Salamat sa hotdog at tinapay. Ayan, may nag-sponsor po sa aking almusal. Siguro nakita, wala akong almusal. Joke lang. Sana po may na po tayo, may maging sponsor na po tayong Stili, may maawa sa atin na may kaya mag-sponsor po sa channel natin para po lagi po tayong update, lagi po akong nakapag-upload ng mga videos kasi po sa pagbablog magastos rin po. Unang-una po, pupunta ka ng ibang lugar, pang gasolina, yan. Buti kung yung sahod natin mataas na. Pati yung pagtulong ko sa pag charity vlog ko natigil kasi walang sponsor. Ayan. Okay na yun. At least nakatulong na tayo sa mga nangangailangan. Sabi ni Len Vlog, Ma'am G. Barcads, dan na po. Ayan. Sabi ni Len Vlogs. Ayan. Pasupport na rin po mga ka-idol sa channel ni Len Vlogs. Ayan, shout out sa iyo Len Vlogs. At kay Jeep Vlogs. Okay. Salamat sa 4 million in the house. Okay. Ano na naman yung susunod? Ayan tayo, hanap-hanap naman. Ma'am G. Barcads, kilala mo pala si Uncle Michael Palacio. Okay. Kilala mo daw si si Uncle Michael Palacio. Taga Burias din po ako. Ganun po ba? Taga Burias ka rin po ba? Bakit po, Len Vlog? Bakit hindi tayo nagkita doon sa Burias nang pumunta kami roon? Ayan. Nanay Kabibi, ayan si Nanay Kabibi, pumasok po sa aking live streaming. Salamat po, Nanay Kabibi. Sana po, lagi po kayong nasa mabuting kalagayan. Ayan, sabi po ni Len Vlogs, Nanay Kabibi Official, Miga Love, shout out po sa iyo, sabi ni Len Vlogs. Sabi naman ni Nanay Kabibi, thumbs up dan. Okay, salamat po, Nanay Kabibi Official. Pakisupport po ng kanyang lablaban na bahay. Ayan. Sabi naman ni G. Barcads TV, Miga Love, shout out, Nanay Kabibi. Sabi naman ni D. Marts, Miga Love, shout out sa lahat. Sabi naman ni Nanay Kabibi Official, G. Barcads, Miga Love, shout out. Ayan. Nagpapalitan na sila ng mga usapin. Ayan, ang ganda pag nagla-live streaming, parang personal mong nakikita yung mga taong nag-uusap. Sabi ni Len Vlogs, opo, napanood ko po kayo bilang ako umatin nung pumunta kayo dito. Ganun po ba? Ano rin po ba kayo, Len Vlogs? Member din po ba kayo ng Sword family doon sa yung mga Burias vlogger o iba yung grupo mo, Len Vlogs? Yung apo ko, may hinihingi na naman doon sa pinsan ko po si Ricky Just TV. Ganun po ba? Pinsan ko po si Ricky Just TV. Okay, si Ricky Just TV nag-attend doon sa
sa birthday ni Sir Bercabs. Ayan, Din Vlogs. Opo, Burias Vlogger din po. Ako. Din ako, okay. Oh, Burias, sayang, Lin Vlogs, di tayo nagkita doon sa ano. Ayan mo, bibisitahin ko yung bahay mo pagkatapos nitong aking live stream. Okay, ingat lang po kayo dyan sa Burias Island. Shout out pala sa lahat ng Burias Vloggers. Ayan, si Nanay Kabibi. Sabi, Winelda Tinglasa po, messenger name ko. Okay. Salamat po, Nanay Kabibi, sa pagbigay ng iyong messenger, ng Facebook account, messenger. Din Vlogs, magkapitbahay po kami ni Nanay Kabibi. Ganun po ba? Okay. O, ano po kayo, ingat lang po kayo dyan, Nanay Kabibi Official at Din Vlogs. Gibarkads TV, sayang di ka pumunta. Di sana nagkita tayo kasi magkasama kami ni Idol Sarge TV, Din Vlogs. Oo nga ang saya nga doon Kaya lang medyo may nakakalungkot na di inaasahang nangyari na di ko talaga inaasahan pagdating ko dito. Okay na yun, at least nagkabistuhan mo. Okay, ano tong ginagamit kong cellphone? 20% battery. Ayan, pintuhan muna tayo mga ka-idol kasi yung isang gadget ko medyo lubat. Len Vlogs, opo Ma'am G. Barkads. Baka next time magkita din tayo. Okay, magkikita rin tayo. Baka makabisita ulit kami dyan sa Burias Island uli. Ayan, hindi natin masabi yung panahon, mga ka-idol. Kasi yung sistema talaga, hindi natin sigurado. Ako na lang pipili. Walang nagre-request dito siguro hindi nila gusto. Opo, Ma'am G. Barkads. Sabi naman ni G. Barkads TV, Nanay Kabibi, ang messenger ko ay Jerilyn Oyardo Martires. Ingat ako palagi dyan, Nanay Kabibi. Miss you po talaga, Nanay Kabibi. Ayan, miss ka na ni G. Barkads TV, Nanay Kabibi. Kasi ang bait nito ni Nanay Kabibi Official, bisita na rin po ng kanyang bahay, mga idol, at lablaban na lang po tayo. Sabi naman ni Len Vlogs, Idol Sad, saan ka po? Sa Kamsur. Ay, sa ano po ako? Sa Batu, Camarines Sur. Ayan, mag-asawa po kami ni G. Barkads TV. Ayan. Magkasama kami doon sa Burias Island. Nung birthday si Sir Bercabs. Yan ang aking idol. Siya po talaga ang tunay na idol. Idol Sir Bercabs, Secret Marahal. Yan po mga ka-idol, ang akin ay title lamang po pero idol na po talaga ako ng ibang tao noon pa man. Dahil mabait daw ako, sabi nila. At matulungin daw ako. At maganda daw yung busis ko noon. Sarap pakinggan. Pag kanyan may pumupuri sa'yo. Kaya lang ngayon, pumupuri lang sa akin. Ako lang. Kasi napasma yung busis ko. Kaya kayo, pag maganda yung boses nyo, may kayong kumanta, huwag kayong iinom ng alak masyado. At huwag kayong iinom ng malamig habang kumakanta sa videoke. Ayan. Kasi kadalasan ng mga kumakanta, ng mga aawit kumakanta habang umiinom. At lalong gumaganda yung boses kapag may gasolina na alak. Ang hindi alam, yung muscle sa lalamunan, napapasma. Kaya,
kumukupas yung ganda ng boses. Yan. Yan po ang tips ko sa inyo sa mga bata pang gustong sumali sa tawag ng tanghalan. Ay, ayan, tumawa lang ako. Itong aso ko, sensitibo naman. Ayan, sabi ni Len Vlog, opo, taga-Bato Kamusor. Husband ko, baka, ay, Baaw. Taga-Baaw. Ano po, taga-Baaw pala yung asawa mo. Len Vlog. Ano mo si Palacio? Dito yung sabi mo si Michael. Ano mo po si Michael Len Vlog? Kasi si Michael may kapatid na nakapangasawa sa Baaw, taga-Baaw. Tiyuhin ko po, tiyuhin pala si Michael. Kilala mo ako, di ba? Siguro kilala mo ako. Kung dito ka sa Bato, Camarines Sur, pinanganak, sa Baaw ka pala. Oo, siguro, kilala mo po ba si Rick Palacio, Ricardo? Kasamahan kong dating pulis sa Baaw nung na-assign ako Len Vlog. Kasamahan ko po si Ricardo Palacio. Ayan. Kung ano mo po si Ricardo Palacio, yung retired na din na pulis. Ngayon, nakumpulsary yun eh. Noong 2021 siguro o 2022. Baka anak ka ni Ricardo Palacio. Kasi si Ricardo Palacio nasa Baaw nakatira eh. Si Michael Palacio, bayaw ko. Asawa ng aking kapatid. Si Rosa Casili Palacio. Nono TV, ayan pumasok si Nono TV. Salamat po sa iyo, Nono TV, at pumasok ka sa aking bahay. Ayan. Pumasok si Nono TV sa aking bahay. Salamat. Kumusta po kayo dyan, Nono TV? Sana nasa mabuti po kayong kalagayan sa ngayon at sa mga darating pang panahon, mga darating pang araw. Salamat po. Hindi po sa side ng mother niya lang po. Hindi ka po pala anak ni retired police Ricardo Palacio. Okay. Ganun pa rin, Len Vlog. Sana mag-prosper po yung natin, yung YouTube, yung bahay natin. Sana po, umangat po yung bahay natin, yung channel natin sa YouTube. Yan. Sabi ni Nono TV, thank you po. Ayan, thank you po, sabi ni Nono TV. Ayan, na rin po, pakabisita na rin po ng bahay ni Nono TV. Ayan. Sabi ni Nono TV, Ate Len Vlog, Miguel, shout out din po. Ayan. Ayan. Sana po nasa mabuti po kayong kalagayan sa ngayon at sa mga sumunod pang mga panahon. Ayan, mga ka-idol, lablaban na lang po kayo para masaya. Okay? Ilang oras na ba tayo? 49 minutes. 49 minutes. Wala pa pala isang oras. 42. Okay. Okay. Salamat po sa mga nagpapakulay sa ating live streaming. Nagpapakulay po sa ating live streaming. Salamat po. Sabi ni Nono TV, mega love shout out po, Idol Search and Ate Gibargads TV. Ayan, salamat Nono TV. Salamat naman at naalala mo kami, Nono TV.
Salamat at hindi mo nakalimutan ang ating pinagsamahan. Salamat. Ano natin yung isang gadget para makapag... Ano? Uy, ang lang comic ang taas nito. Taas nito. Sige, may request yung yung aking prinsesa. Ay, lang daw kan, baby. Love song last longer. Praktisan ko muna. Alam mo na. Hanapin mo yung Wonderful Tonight. Kaya mo. Mataas ata yan, idol. Oo nga. Rine-request ng ng anak ko ni si Stephanie na If I Sing You a Love Song, ang taas niyan. Praktisan muna natin yan kasi yung boses natin hindi hindi nababagay dyan. Pero sa practice makakaya natin. Okay mga ka-idol, warm up idol. Oo nga, warm up. Warm up sana, kaya lang kumanta na ako kanina pa saka doon sa Facebook page ko. Yun lang ang ko, kanta lang, Nono TV. Doon lang ako kumakanta. Ngayon lang ako kumanta dito sa YouTube channel, sinubukan ko rin. Para maiba naman kasi wala tayong pag-upload. Kasi laging umuulan dito sa Bato, di ba? Ito sa Nono TV, taga Bato din to. Sa Lakeside Barangay ng ating bayan. Barangay Neighborhood. Si Nono TV. Nakasama namin yan doon sa Burias Island. Nung pagpunta namin doon sa noong May 13, 2023. Way back. May 13, 2023. Ang ganda ng mga kaganapan doon. Pag-birthday ni Sir Bertags noong May 13. Yes, sir. Sabi niya. Sabi ni Nono TV. Yan. Kumusta pala si yung kapatid? Si Joseph. Okay. Aawit po tayo. Wonderful Tonight. Yan, salamat po sa 2 million viewers in the house. Ayan, 2 million viewers in the house. Salamat po sa inyo sa mga nagpapakulay sa aking live streaming. Ayan, salamat po. Shoutout po pala again kay Kuya Joseph Oyardo, Painar Oyardo, kay Andixin Repidis. Yan, at shout out din po sa mga kaibigan ko sa Saturday Club o Batu Camarinesor, sa Beriglan Groups, ayan sa The Friends, kay Roderick Muta, ayan, lagi pong nanonood sa ating live streaming at sa ating mga videos. Ayan, kay Ferdinand Lasibis. Ayan, doon. Salamat po sa inyo sa ating panonood sa live streaming. Ayan po, mga ka-idol, medyo yung apo ko. 1 hour na po tayo. Ayan po, mga ka-idol. Shout out sa mga viewers natin, si Rodel Calinaw, Roderick Calinaw, ayan, Janice Gonzales, Jonalyn Fabia, kay Hatbib ko, Matinik na Rusas,
Ayan kay Jeff Patricio Pili na nasa abroad din po. At kay Madintis Bachiller na nasa Amerika. Kay Batang Aldi Siapno na nasa Amerika, watching from Amerika, na may-ari ng Siapno Water Refilling Station doon sa Barangay Terceris, Batuca, Marinisor. Kung kayo po magpaparefill ng tubig, mineral water, doon lamang po kayo kay Siapno Water Refilling Station. Ayan po. Doon po ako kumukuha ng tubig. Dati po kay AquaQuest. Yun, pinaunlakan ko din si Siapno Water Refilling Station. Ayan. Kaibigan ko din yung may-ari na AquaQuest Water Refilling Station. Yan po, shout out po sa inyo mga ka-idol sa Saturday Club. Ayan po. Salamat po sa lahat ng nagbibigay kulay sa akin. Live streaming. Ayan, si Len Vlog, pumasok ulit. Idol Sarge, okay na pala dyan sa Bato kasi lagi kami dyan. Okay na po dito sa Bato. Ayan, medyo nag-improve ng konti. Kaya lang, okay pa rin. Ayos lang dito. Ayan, Len Vlog, sana po lagi po kayong nasa mabuting kalagayan. Ayan. Bibisitahin ko na lang po yung bahay mo pagkatapos itong aking live streaming o kaya bukas ng umagang bibisita ako sa bahay. Okay? Ingat ka lang po. Nasa Burias Island ka po pala ngayon. Sa San Pascual ka ba? San Pascual? Okay, sa San Pascual siguro po si Len Vlog. Ingat ka na lang po palagi. At pakikumusta na mo na rin po ako sa lahat ng Burias Vloggers na makikita mo pag ikaw naglalakad dyan sa San Pascual. Maganda po sa San Pascual, Masbate, Burias Island. Sabi ni Len Vlog, opo. Ayan. Ngayon po, hanggang dito na lamang po ang aking video. Salamat po sa inyo mga ka-idol. At sana po lagi po tayong gabayan ng ating poong may kapal. At sana po huwag po tayong makakalimot. Araw-araw, manalangin sa Kanya. Ay, ayan si Kanit Adventure Vlog. Shout out idol. Ayan, salamat po Kanit Adventure Vlog at pumasok siya sa aking live streaming. Nagpapaalam na sana tayo kaya lang pumasok si Kanit Adventure Vlog. Ayan mga ka-idol, palablab din sa bahay ni Kanit Adventure Vlog. Ayan mga ka-idol, pakisupport na rin, palablab sa kanyang bahay. Okay? Salamat Kanit Adventure Vlog sa iyong pagbisita sa aking live streaming. Ayan. Hanggang sa muli, salamat po Secret Marahal Server Club sa iyong tulong sa aking channel, sa aking video. Salamat po sa pag-suporta. Okay, hanggang sa muli. Hanggang dito na lamang po ang aking live streaming. Ako po si Idol Sarge TV, palaging nagpapasalamat sa inyo mga ka-idol. Okay, good evening.